pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera, ang Basa Princess ng Love Radio. And welcome to the program Top Secrets. Sa ngalan ni Titan Jello, ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi, DJ Rocky. Hello. And happy listening to everyone. Ay wow, may pagbati sa mga kabisyo natin. Ready yarn? Ready po. Anong pwede naming itawag sa'yo? DJ Rocky, just call me Raven. 35 years old, currently in Middle East. Taray naman. Talagang kinumpleto mo ha. Hindi mo isa-isang pinatanong sa akin yung tanong ha. Dapat listener niyo po ako so alam ko na yung mangyayari. Tatanong niyo sa akin kaya Okay. sinagot ko na in one time. Thank you so much. Ulitin nga natin, anong pwede naming itawag sa'yo? My name is Raven po. Raven, ilang taon ka? 35. 35. Sang lupalop galing? Middle East. Middle East. Alright. Raven, 35 from Middle East. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? DJ Rocky, actually, knowing myself, alam ko magkakaroon ako ng kasalanan or maybe in the future magkakaroon ako ng kasalanan sa long-term partner ko. Alam mo na magkakaroon ka ng kasalanan sa long-time partner mo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. Bakit? Paano mo naman nasabi? Pwede bang kwentuhan mo kami? Ganito po kasi yan. Meron akong partner for 5 years pero ngayon, nandito po ako sa Middle East tapos yung partner ko nasa Pilipinas. Bali 5 taon na po kami. Actually, nag-first meeting kami last year. Tapos, yun yung first meeting namin nung nagbakasyon ako last year. Tapos bumalik na ako ulit ng Saudi Arabia. Ngayon, mahal ko po yung partner ko sa totoo lang. Kahit na sabi mong nagsimula kami sa long distance relationship and then nakita lang kami once and then bumalik na ako ulit ng Middle East. Alam ko sa sarili ko na mahal ko siya. And nararamdaman ko rin naman na mahal niya ako dahil lagi naman kaming nagbibigay ng time para sa isa't isa. And we do things para to make each other happy. And yun nga. By the way, DJ Rocky, part po ako ng LGBTQ. Bali, bisexual po ako and then yung partner ko is bisexual din. Pero parehas kaming open sa family namin and both family, we are legally in a relationship in both families. So, kilala ko ng parents niya, kilala ko ng mga kapatid niya, and and sa side ko din is ganun din. Kilala din siya ng parents ko, kilala din siya ng mga kapatid ko. So, we're very open with both families and closest friends. Ngayon, DJ Rocky, ito yung problema ko. A few weeks ago, actually, mag-1 month na. Sa sobrang board ko, kasi nagkaroon kasi kami ng holiday, 3-day holiday yun. Dahil nga kapag yung Eid dito, actually holiday din yun sa Pilipinas pero 1 day lang. Mm-hmm. Ngayon, dito sa Middle East, 3 days yun. Bali, Eid ang tawag doon. Mm-hmm. Ngayon, sa sobrang boring ko, dahil nga wala naman akong magawa, tapos wala naman akong pupuntahan sa labas, wala akong maisip na puntahan, inopen ko yung dating app kung saan ko nakilala yung partner ko dati. Mhm. Ngayon, tapos doon, syempre, once na inopen mo yon, meron ng mga mag-open, meron ng mag-chat-chat sa'yo. Ngayon, ang problema, hindi ko napalitan yung profile pic ko doon nung nakilala ko yung jowa ko ngayon. Which is wala naman na siya doon sa app na yon.
pares naming dinelete yun. Yung sa akin nga lang, hindi ko dine-activate. Kumbaga, nilog out ko lang tapos dinelete ko. Yung kanya kasi dine-activate niya tapos dinelete niya yung app. Mhm. Ngayon, ang nangyari, di inopen ko, tapos na-open ko ulit yung account ko dun sa app na yon. Mhm. Ngayon, nangyari, may nag-chat may mga nag-chat na. Kasi yung, ko doon, yung profile pic ko doon, is yung naka-topless ako pero walang mukha. Naka-topless tapos walang muka. So, kita yung katawan, Oo. tama? Oo, katawan lang yung kita, pero Aha. walang mukha. May abs? Dad bod po kasi ako eh. Medyo, wala po akong abs, pero hindi naman ganun kalaki yung tiyan ko. Mhm. Asing flat tummy pero walang abs. May muscles? Kumbaga hindi ko sure eh. Pero malapat po yung dibdib ko, DJ Rocky. Kumbaga pwedeng, sandalan, ganon? May laman, hindi siya payat, hindi rin ganun katapa. Masasabi mo bang malaki? Ang alin? Yung katawan mo. Sakto lang. Kumbaga, stocky. Kung sa term ng mga bisexual and gays. Ano Stocky- ulit stocky yung... type. Ano ulit? Stocky. Stocky. Kumbaga parang, kumbaga hindi siya mataba, hindi rin siya ganun kapayat. Well, sakto lang. Pero wala po akong abs. Okay. Sige, continue. So, yun yung Oo. profile pic mo. Okay. Opo. Tapos may tattoo po kasi ako sa dibdib. Ngayon, ang nangyari, din may nag-chat na ang mga unang nag-chat sa akin, puro ibang lahi, which is I ignored. Tapos hanggang sa may mga Pilipino na nag-chat, tapos there's this one Pilipino, tawagin na lang natin siyang, ano bang pwede ko itawag sa kanya? Daddy Singkit na lang. Kasi singkit siya eh. Ang problema kasi sa akin, meron po kasi ako DJ Rocky na sexual fantasy sa lalaki. Kumbaga sa partner ko sexually. Although hindi ko yung nakikita sa partner ko ngayon, though I'm very contented with my partner, just don't get me wrong. Pero ito kasi, nakikita ko sa kanya yung fantasy ko. Kasi yung fantasy ko po, DJ Rocky, is yung, alam mo yan, yung medyo singkitin, tapos daddy-daddy. Tingin ko to mga nasa 40 na siya, or 45 years old. Tapos, stocky din siya, hindi siya ganun kataba, hindi siya ganun kapayat. Tapos, dad bod, kumbaga tawagin, dad bod. Tapos, gwapo, tapos singkit. Parang kung titignan mo siya, para siyang Hapon. Mukha siyang Hapon, pero Pinoy. Mhm. Ngayon, nag-chat-chat kami, nagkakausap-usap kami. Ngayon, ang problema ko, medyo na-attach kasi ako sa kanya ngayon. Lagi, kasi madalas na, hindi man araw-araw, pero madalas na kasi kami nakakapag-usap. Kumbaga, nagkukumustahan. Tapos, DJ Rocky, to tell you the truth, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to, pero may mga nagagawa na kasi kami na hindi pa kami nakikita in person, may mga nagagawa na kami through video call na Okay. alam kong hindi ko dapat ginagawa. Raven, kumbaga, etong si Daddy Singkit, Hello? nagvi-video call kayo. Hello? Nagvi-video call kayo. Hello? Hello, Raven? Hello? Naririnig mo ba ako, Raven? Hello? Hala, hindi na ako naririnig ni Raven. Raven? Hello? Hello, Raven. I'm here. Raven? Raven? Ay, nawala si Raven. Nandun pa lang tayo sa exciting part. Nagvi-video call. Video call. Ayan, tumatawag siya ulit. Hello, Raven. Hello? Nari- DJ Rocky, sorry po, bigla pong nawala yung connection. Kaya nga binitin mo naman kami doon. Okay, I was asking about this part. Nagvi-video call na kayo. Opo, nag-video call na kami. Although kahit magkalapit lang kami kung tutusin, isang ride lang ng tren, nasa kanila na ako. Talaga? Pero hindi pa kami nakikita in person. Mhm. Wala, binanggit ko yung tren. Malalaman kung saan part yun. Okay. So, hindi pa kayo nagkikita in person, pero dito kay Daddy Singkit, naa-attach ka na. Tapos may mga bagay na kayong ginagawa na hindi nyo naman dapat ginagawa kahit na merong distansyang pumapagitan sa inyo. Tama ba? Opo, yun nga po. Masasabi mo ba, Raven, na may feelings ka na dito kay Daddy Singkit? Kung love yung pag-usapan, wala. Pero sexually,
sobrang urge ko talaga. Pag nakikita ko siya, talagang dinadalaw ako ni Mael. Dinadalaw ka ni Mael. Mhm. So, anong balak mo ngayong nandun ka sa parte na mahal Eh, mo yung long-term partner mo, naka-LDR mo, pero malakas yung sigaw ng tawag ng laman. Mael? Yun nga po, yun nga yung pinoproblema ko, DJ Rocky. Kaya nga ngayon, kinakaano ko kasi, yun nga po, may mga nagagawa. Although alam ko na cheating na to eh. Alam ko talaga sa sarili ko na cheating na to. And sa tuwing may natatapos kami dun sa session namin, video call session namin, medyo, yun na, nakakaramdam na ako ng konsensya, nakakaramdam na ako ng lungkot. Pero yung problema kasi sa pag ginagawa namin, although hindi naman madalas, parang 3 times or 2 times pa lang namin nagawa na, yun nga, yung bagay na yun. True. Ngayon, Mm. pag sa tuwing natatapos naman yun, dun ko na nararamdaman yung konsensya, dun na ako nakakaramdam ng napapaisip na ako, I'm wondering ano pa tong ginagawa ko. Kaya lang problema kasi, yung isip ko, tsaka yung puso ko, ano naman sila, tandem naman sila. Kaya lang problema, yung katawan ko ayaw makisama. Yun yung inaano ko, yun yung, yun yung pinoproblema ko ngayon. Sa tuwing kunwari maaalala ko, yung maalala ko lang siya, tapos yung makita ko yung ginagawa niya through video, parang nakakaramdam ako ng nakakaramdam ako ng end. Tapos yun, parang minsan, kung pwede ko, ang problema pa nito, DJ Rocky, Ano? dinilit ko yung number niya actually. Kaya lang ang problema, kabisado ko rin. Kaya pag nag-message siya sa akin sa WhatsApp, alam ko na siya din yun. May pa-delete-delete pa, pero kabisado naman pala yung cellphone number, no? Yun nga, tapos ngayon, iniisip ko, gusto ko sana siyang i-block, pero ewan ko hindi ko magawa. Mm. May tatanong ako sa'yo, Raven. Willing Ano ka po ba yun? na i-let go yung 5-year relationship mo para dito sa tawag ni Mael? No, definitely not. Mhm. Palagay mo, anong gagawin ng long-term partner mo kung sakaling malaman niya na meron kang side hustle? Yun nga yung yun medyo yung naiisip ko tsaka nakakatakot ko kasi nung nagkita kami, sinabi niya talaga sa akin na walang second chance sa kanya. Once na malaman niya na nagloko ko, is yun na yun. As in, tapos na, wala nang pali-paliwanag. Mm. Kasi DJ Rocky, sa totoo lang, yung nagustuhan ko kasi dito sa long-term partner ko is sobrang bait, at saka maka-Diyos siya, DJ Rocky. Mhm. Maka-Diyos, tapos sobrang mabait sa magulang, sa kapatid. Tapos Mhm. simple lang siya, hindi siya yung masasabi mong sobrang maporma, hindi. Simpleng tao lang talaga siya. Tapos simple lang din yung mga kaligayahan niya, yung gano'n, tapos hindi rin siya materialistic. Kaya parang yung loob ko, nahulog talaga sa kanya. Tapos yun nga, he always make sure na meron siyang ilalaan na time para sa akin. Yun. Pero sa Mhm. tuwing naman nakakasama ko siya or nakakausap ko siya through video call, doon ako nakakalimot. Kasi talagang yung kahit wala kaming pinag-uusapan, basta naka-video call lang kami. Minsan nga yun na lang yung ginagawa kong way para hindi ko na kontakin tong isa eh. Kasi parang feeling ko kasi kapag bigla akong nagkaroon or dinalaw ako ng boredom, most likely ko kontakin ko yun nga, si Daddy Daddy Singkit. Singkit. Kaya parang na ako kasi ngayon, nagpa-plan, gusto niya nang magkita kami through person. Yung talagang makikita na personal. Ang problema pa nito, parehas kaming may privacy sa kwarto, kumbaga sa bahay. So, hindi ko sinasabi sa kanya na mag-isa lang ako dito sa bahay. Pero siya kasi, mag-isa lang din siya dun sa bahay niya. So ngayon actually kanina nga chinat niya ako eh. Sabi niya out daw siya ng 9:00 kung pwede daw ako pumunta sa kanila. Pero sabi ko hindi ako pupunta kasi marami akong ginagawa. Mhm. Sabi ko naka-duty ako. Kumbaga may intensyon na Ngayon, nabubuo sa mga utak ninyong problema ko dalawa. ngayon, sa tuwing maalala ko yung ginagawa niya, yun nga DJ na ako, sa tuwing maalala ko yung ginagawa niya, hindi ko naiintindihan yung sarili ko. Parang nakakaramdam talaga ako ng Hmm.
Pero sabi mo nakukonsensya ka. Hello? Hello, Raven. Hello? Ay, nawala na naman si Raven. Hindi na naman Hindi. ako naririnig. Andito po ako, naririnig ko po. Naririnig mo ko. Pawala-wala ako sa side mo, ah. Kaya nga po. Okay, Raven. Sabi ko, nandyan din naman yung bulong ng konsensya mo. So, ang tanong is, kaya mo bang i-trade off yung panandaliang kaligayahan dun sa panghabang buhay na kaligayahan mo? Hindi po, DJ Ra. Sa totoo lang. Hindi. Kasi nakakaramdam talaga ako ng konsensya. Mhm. So, ano sa palagay mo yung dapat mong gawin para matigil na yung mga pinaggagawa mo na niloloko mo yung partner mo? Gusto ko nga po sana siyang i-block. Kaya lang, ang problema nga po kasi, there's a way to unblock. Kumbaga pag, Mm. ewan ko, kapag dinalaw na naman ako ng, sorry for the term, ng kademonyohan sa utak ko. So, ganun lang din, i-unblock ko lang din siya. So, palagay mo ba kahit i-block mo siya, kahit na hindi mo siya pagtuunan ng pansin, babalik at babalik ka pa rin dito kay Daddy Singket? Yun nga po yung di ko alam. Pero actually, I'm proud of myself ngayong araw na to. Kasi kinontak na ako kanina, pero tumanggi ako na pumunta sa bahay niya. Mhm. Nakatanggi ako. Mm. So, nakaka-proud din yun, ha? Pero kailangan consistent ka na tumatanggi sa kanya hanggang sa eventually, ma-block mo na siya at talagang i-deactivate mo na yung account mo. Kasi kung gusto mo talaga na pagpatuloy yung relationship ninyo ng long-term partner mo, dapat bibitawan mo na to. Pero kung gusto mo talaga na magkasira kayo, di ilaban mo yung init ng katawan mo. Yun nga, DJ Rocky. Yun yung problema ko sa ngayon. Kaya pero hindi ko siya, sa totoo lang, kaya ko namang pigilin yung sarili ko na kitain siya in person. Ngayon, ang hindi ko kayang pigilin is yun nga, yung baka pag kumontak siya, ganyan, tapos magaya siya ng video call na naman. Mhm. So, palagay mo kasi napupunan niya yung fantasy mo. Hindi ba po pwedeng gawin yan ng partner mo na nasa somewhere in the Philippines? Actually, hindi yun yung hindi ko kaya. Hindi ko rin yun kayang i-ask kanya, DJ Rocky, sa pagkakakilala ko sa pagkatao niya. Parang mau-open siya sa akin once na inask ko yun sa kanya. Or baka isipin niya wala akong respeto sa kanya. So, ganun talaga yung pagkakakilala mo sa kanya, kaya nirerespeto mo siya. Oo. Yun po talaga. As in, sa pagkakakilala ko sa pagkatao niya. Sabihin ko lang, na hindi nga po kami nag-uusap tungkol sa sex. Never kami nag-usap. I mean, nagkakaroon lang kami ng time about it kung magkasama kami. Kumbaga, yung gagawin namin yung actual activity. Pero yung sasabihin pag-uusapan namin siya like casually, no, hindi po talaga. Mhm. So, mas gusto pala ninyo live performance. Kaya sabihin sa mga discussion, parang biology, ganon. Wala, hindi po talaga namin yung napag-uusapan. More on different subjects yung mga napag-uusapan namin, about life, family, trabaho. Yan yung mga napag-uusapan namin. Pero yung about sex, no, never po. Kaya pa siguro, yung pakiramdam ko, pag nakakausap ko tong si Daddy Singkit, parang na-urge talaga ako. Parang nararamdaman ko, ewan ko, iba yung nararamdaman ko sa kanya. At saka yung fantasy ko sa lalaki, talagang nasa kanya kasi. Kaya parang kumbaga, nasungkit niya talaga yung L ko. Mhm. Nasungkit si Mael, ganon. Oo, nasungkit talaga niya si Mael. Kaya parang yung katawan ko. Ewan ko, first time, actually, Chiraki, first time lang to nangyari sa akin. And first time ko lang din ginawa tong mga ginagawa. Itong mga huling beses na ginawa namin yung video call, through video call. Mhm. First time ko lang din yun ginawa. Never ko yung ginawa kahit kanino or kahit Mhm. saan. Hindi ko yung nagawa. Mhm. And Raven, ngayong sinasabi mo na, first time ko tong ginawa. Never kong ginawa to sa 5-year partner ko. Sa palagay mo, ano yung next na hakbang na gagawin mo sa buhay mo? Anong plano mo? Sa totoo, DJ Rahi, wala akong plano. Hindi ko alam. Kaya nga po napatawag ako dito kasi actually iniisip ko rin, sabi ko kasi, pag si DJ Jello kasi, kumbaga kaya niya kasi manampal ng katotohanan tsaka ng real talk. Kaya parang ako, sabi ko, pag andito siguro, kaya pag
Kaya nagtatry akong tumawag ilang araw na but yun nga, ay wala naman po yata si DJ Jello ngayon. Gusto mo Kaya, ba tawagan natin si DJ Jello para makahingi ka ng sampal na katotohanan? actually, alam ko naman, actually DJ Rocky, sa totoo lang, alam ko naman na mali. Alam Mm. kong mali. Mm. Alam kong mali talaga tong ginagawa ko. Alam kong mali talaga to. Kaya lang hindi ko alam kung anong dapat kong gawin kasi. Alam mo kung anong dapat gawin. Hindi mo lang kayang pigilan yung sarili mo. Yun nga po, yun yung ano, paano ba, hindi ko kasi alam kung hanggang kailan. Kung ngayon sa video call lang, pero hanggang kailan. Yun yung pinakaano ko, yun yung, doon ako nag-worry, hanggang kailan. Sino bang may hawak ng desisyon mo? Sinong nagdedesisyon sa buhay mo? Ako lang din po. Mm. Yung pag-block, pag-unblock, sinong nagde-decide nun? Ako din. Yung pag-iisip na siya ang pantasya mo, sino nag-iisip nun? Ako din po. Sinong nakokonsensya? Ako din. Sinong pupwedeng sumakay ng tren papunta dun sa lalaki? Ako din. Mm. Sinong makakapigil sa sarili niya? Mm, Ako din siguro. Ikaw rin mismo. Hindi siguro, ikaw talaga mismo. At hindi ibang tao. Hindi pwedeng siya yung mag-adjust sa iyo. Palagay mo ba titigilan ka niya? Yun nga po eh. Kasi siya kasi rin minsan yung naunang kumontak sa akin. Mhm. Actually, madalas siya yung naunang kumontak sa akin. Basta kapag naka-receive na ako ng kumusta, parang alam ko na kung anong susunod dyan. Magkakaroon na ng dirty talk nan sa messages, sa Mhm. WhatsApp. Okay ba sa'yo yun? Yun nga po yung problema eh. Kasi kapag nakabasa na, kumbaga kasi, syempre, pag nakita ko yung message niya, na ano, syempre bumabalik ulit sa isipan. Kumbaga naaalala ko yung mga nangyari, yung ganun. Yung Mhm. itsura niya sa through video call, yung ganun. Kaya yun, di, napapa-reply ako. Minsan nga kahit nasa trabaho ko, nagre-reply ako sa kanya eh. Mhm. Kung gusto mo, ituloy talaga yan. Pero kung ayaw mong masayang yung 5 taon na pagsasama ninyo or yung pinagsamahan ninyo, nung 5-year relationship ninyo, kahit pa hindi kayo nagkikita madalas, kahit na long distance kayo, itigil mo yan. Isa Yun lang nga yung po pwede eh. mong piliin. Hindi po pwedeng dalawa. Naniniguro ka ba? O talagang gusto mo bang mapunan yung sexual fantasies or desires mo? Actually, tingin ko talaga DJ Rocky, L lang to eh. Walang something dito. Lakas talaga ng paramdam ko. Wala akong feeling sa kanya. Mhm. Kumbaga talagang sexual urge lang talaga to. Mhm. And alam mo naman ba na malaking tukso itong si Daddy Singkit? Hindi lang basta malaki, DJ Rocky. Higantic tukso talaga siya, DJ Rocky. Mhm. And palagay mo, sino ang lalago sa tukso? Yun nga, DJ Rocky, gusto ko sanang lumayo. Yun talaga yung gusto ko. Mhm. Yung pwede ko lang sanang sabihin sa kanya na wag mo na lang ako i-message, ganun. Hindi mo makokontrol kung ano yung gagawin niya sa'yo, pero sarili mo yung kaya mong kontrolin. Yun nga po eh. Mhm. Napapansin mo ba, Raven, pag tinatanong kita, sasabihin mo palagi, yun nga po eh. It seems like, hindi mo naman talagang gustong bitiwan. Because if you are really decided, you commit to the decision na bitawan itong lalaking to. At hindi lang to isang beses na pagdedesisyon. Sa bawat oras sa dadaan sa buhay mo, magdedesisyon ka na hindi i-chat, hindi replyan, hindi puntahan, i-ignore. Lahat ng yun, maliliit na desisyon, pero isang malaking desisyon yung ginagawa mo para sa sarili mo. At yun ay wag nang ma-fall dun sa trap na ito.
Isa tong malaking tukso. Kaya nga po. Yun nga yung pinoproblema ko. Kasi alam ko talagang mali talaga ito eh. Kaya lang siguro dahil din dala na rin ang lungkot. Kasi nga, siyempre mag-isa lang naman ako dito. Lalo na dito sa bahay, mag-isa lang talaga ako dito sa apartment. Mhm. Palagay mo ba So, sagot yan para mawala yung lungkot mo? Maganda bang yun nga rason eh. yun para mawala yung lungkot mo? Wala talaga sa prinsipyo ko talaga yung hanapin mo sa iba yung pagkukulang ng partner mo. Kaya lang, Tsaka ko, kailan mo itatago sa sarili mo yung sexual fantasies mo? And kailan mo balak i-communicate kung sakali yung sexual fantasies mo dun sa partner mo? Kasi kung hindi ka nagiging totoo sa partner mo, bakit ka pa nakikipagrelasyon sa kanya, Raven? hindi kasi sa akin po kasi yung sexual yung parte na sex is hindi siya malaking para sa akin hindi siya malaking part ng relationship. Hindi naman yun para sa akin kasi ang relasyon parang hindi lang naman yun about sex. Kumbaga kumbaga parang yung it's more on commitment, Mhm. ganun. Talaga ba, Diba? Raven? Kaya ka nagkakaganyan? Hindi siya malaking parte ng buhay mo? Talaga Hindi, ba? para sa amin, I mean, para sa kanya. Kumbaga, para sa akin, paano ko ba ipapaliwanag? Para sa aming dalawa ba? Kaya lang kasi, syempre, may pangangailangan. I mean, I'm an adult man. I have my needs. Kumbaga, ganun po, DJ Rocky. Mhm. You have your needs Eh, and that's why kinukuha mo siya sa iba na hindi na ibibigay sa'yo ng partner mo. So, paano ka matatagpuan ng partner mo sa gitna kung hindi ka din hahakbang ng 5 hakbang para magtagpo kayo sa gitna? so, ibig sabihin po ba, DJ Rocky, sasabihin ko sa kanya na gano'n, mag-video kami. I think it's time para maging vulnerable ka sa kanya na alam mo nalulungkot ako dito sa ibang bansa and nakakaramdam ako ng urge. Pwede bang tulungan mo ako para patayin tong urge na ito? Pwede ba akong mag-request? Open ka ba sa ganitong klaseng idea? And rerespetuhin ko yung isasagot mo. Naniniwala ako naman na ang isang relasyon at isang conversation eh, madadaan sa tamang mga salita, madadaan sa tamang oras, magandang Eh, timing, at pagiging bukas ng isipan ng bawat isa. ayun nga po, DJ Rocky, kasi yung kinakatakot ko. If ever nga po na na i-open ko sa kanya. Paano ko ma-open siya? Paano ko mabago yung tingin niya sa akin? Na sasabihin, ganyan ka pala, Raven. So Kala paano ko, yun? iba ka. Gusto mo ba na mabuhay sa ganong klaseng relationship? Na hindi ka pwedeng maging totoong tao? Okay ba sa'yo yun? Like, merong part of you na, ito yung on the side ko pero ito yung pagkatao ko talaga na gusto ko ipakita sa iyo. Yun ba yung gusto mong relationship? Yun ba yung ideal kind of relationship mo? Hindi ba mas maganda kung talagang totoong tao ka doon sa karelasyon na meron ka? Hindi lang dahil sa meron siyang imahe na gustong makita sa iyo? Yun nga. Totoo naman po ako sa kanya. Kaya lang within that part lang talaga. Hindi ko talaga kaya na masabi sa kanya yung parting. Natatakot kasi talaga ako, DJ Ra. Sa totoo lang, ayaw mawala sa akin kasi yung mahal ko. Ayaw ko talaga siyang mawala. Handa akong gawin lahat, wag lang siyang mawala sa akin. Pero may nagagawa ka na hindi tama para sa kanya. Yun nga po. Yun yung nakakatakot ko eh. Kasi natatakot din ako. Minsan pumapasok din sa isip ko, paano pag malaman niya itong ginagawa ko. Tapos, syempre, dahil nga legal kami sa both family, tapos tanggap na rin siya ng family ko as my partner na talaga. As in, kumbaga sa mga straight kong kapatid, siya yung asawa ko. Kaya parang natatakot po talaga ako. Tsaka baka makarating din sa kanila na ganun nga yung ginagawa ko. Raven, sa Na may pagkakataong ito, masasabi mo ba niloloko mo lang yung sarili mo? O masasabi mong totoo ka sa lahat ng mga ginagawa mo?
Yung mga ginagawa ko para sa partner ko, sure ako na totoo yun. Totoo yung pagmamahal ko sa kanya. Totoo talaga lahat. Wala akong ano sa kanya. Lahat ng pinapakita ko sa kanya ng kabutihan, pagmamahal, lahat yun totoo. Pero ang hindi ko kaya is yung sa sarili ko, kung hanggang kailan. Kaya nga po, di ba sinabi ko lang sa simula pa lang nung program na knowing myself, parang magkakasala talaga ako. Parang hindi ko alam kung pakiramdam ko lang to or aware talaga ako sa ginagawa ko. Alam ko talaga aware ako sa ginagawa ko. Kaya lang kasi nawawala kasi sa isip ko yung jowa ko, yung partner ko kapag andun ako sa sitwasyon. Kaya yun, hindi ko Mhm. po talaga, hindi ko alam, hindi ko maano yung sarili ko, makontrol yung sarili ko. Hindi mo makontrol o ayaw mong kontrolin? Actually, may mga time naman po na nakokontrol ko yung sarili ko. Gaya nga po kanina sinabi ko sa inyo. Nagsabi siya sana kung pwede ako pumunta sa bahay nila. Tapos nagsabi ako na hindi ako pwede kasi may trabaho ako. Pero totoo, nandito lang ako sa bahay. Mm. Kaya lang po kasi DJ Raka yung pinakatakot ko hanggang kailan. Hanggang kailan mo kayang pigilan yung sarili mo? Kasi baka isang araw sumabog ka at pumunta ka na lang doon, sumakay ka ng tren, ganun ba yun? Ako po. Kasi kung nagagawa ko na siya through video call, tapos my way para magawa ko siya in person. So, it's possible. It's Mhm. possible na mangyari. Raven, anong gusto mo talagang gawin? Like, anong gusto mong marinig ngayon sa programa na 'to? I mean, gusto ko malaman, paano ba? Ano ba dapat mong gawin 'Di ba at kanina para tuloy-tuloy kita tinanong, kaninong choice lahat ng ito? Ikaw, sa'yo lahat. Ang daming paraan para bumitaw sa isang lalaki, para sa isang tao. At wala sa amin yung may kapasidad para magdesisyon para sa iyo. Ang dami namin pwedeng sabihin dito, Raven. Natigilan mo na, i-block mo na, wag mo na talagang kontakin pa, i-ignore mo na. Pero kanina ka pa sabi ng sabi na, ayun na nga po, ayun na nga po. It seems like, parang, nandun ka na may intention ka na talaga na mag-cheat. Pero, sinusubukan mo pang labanan, kaya nga tumawag ka dito sa programang ito, di ba? And sana yun nga makita po. mo yun. Na kung sakaling itutuloy mo ang pagpunta doon sa lalaking yon at pagpatuloy mo yung pag-video call, ang pupwedeng mawala sa iyo ay yung 5-year relationship mo. At dun sa parte naman na parang hindi ka nagpapakatotoo dahil natatakot ka na pag nagpakatotoo ka, iba yung tingin niya sa'yo. Reassess again, is that the kind of relationship na gusto mo? Yung hindi ka pwedeng maging normal, hindi mo pwedeng ipakita talaga yung deepest and darkest side of you? O sabihin na natin na deepest parts of you. Ang hirap mapunta sa ganong klaseng relasyon kasi darating at darating yung araw na kakawala lahat ng parte sa iyo na gustong kumawala dahil pinigilan mo ng sobrang tagal. Sige po. Siguro nga po, ganun na lang gagawin ko. Tsaka ito I-block tatandaan lang. mo, Raven. Kaya mo bang i-exchange yung 5 minutes of pleasure to a lifetime of pain? Habang Hindi buhay po. ba na gusto mong pagsisihan etong pagdidesisyon mo na Hindi, pumatol DJ Raka. doon kay Daddy Singkit? Hindi po. Kung hindi, pangatawanan mo, you have to commit. Hindi lang siya isang beses mong gagawin na i-commit.
araw-araw, oras-oras, minuminuti ko hindi ka na talaga magkakasala diyan sa partner mo. Kasi darating yung araw na mahuhuli at mahuhuli ka. At ikaw mismo bibitaw sa relationship ninyo. Bakit? Kasi nahulog ka na dun sa patibong at mas natagpuan mo na kaya mo palang magpakatotoo dito sa taong 'to. Darating yung araw na magkaka-feelings ka din dun sa kabila. Dahil napupunan niya yung pangangailangan mo. And baka maisip mo din na mas totoo ako dito sa kabila. Yun nga po, DJ. Tama nga po. Hindi naman sa, "Oo, tama ako," 'no, pero pag-isipan mong maigi kung ano yung mga napag-usapan natin ngayon at yung mga sarili mong desisyon, i-backtrack mo lahat. Sino bang may hawak ng desisyon ko? 'Di ba ako lang din naman. Hindi ko kayang kontrolin si Daddy Singkit dun sa mga magiging aksyon niya, pero ang kaya kong kontrolin yung sarili ko. Hindi ka makakapunta ng Quiapo kung hindi ka sasakay ng jeep. Hindi kayo Tama po. makakapag-video call kung hindi mo pinindot yung color green na button. Anyway, Ano ko na Raven, lang po siguro siya. may, DJ Rocky. may gusto ka bang sabihin sa kanya for the very last time? Kanina po. Kay ano po, kay Daddy Singkit or sa partner ko? Kay Daddy Singkit muna. Sige, go. Ah, kay Daddy Singkit wala po talaga akong alam na pwede kong sabihin sa kanya. Kasi wala naman po talaga kaming relasyon. Kasi I mean, nag-uusap lang kami because of yun nga, sexual urge. So wala talaga akong wala ako talagang maisip na masasabi sa kanya. Okay, 5-year relationship na lang. Sa 5 years relationship ko, siguro mahal. Kung sakali mo marinig mo to, o kahit hindi, sorry. Yun, sorry tsaka salamat sa pagsasakripisyo, sa pag-iintindi, sa maraming bagay. Sa mga milestone ng buhay natin na hindi tayo magkasama. Yung mga panahon na dapat magkasama tayo. Pero dahil sa nature ng trabaho ko, yun yung mga panahon na hindi tayo pwedeng magkasama. Salamat sa pagpapasaya, sa pagmamahal, sa pagtanggap ng sa'yo at sa pamilya mo. Maraming salamat. Sa mahal na mahal kita. Yun lang patitira. Sana yung pagsasabi ng mahal na mahal kita, tumatagos talaga. Minsan kasi sinasabi natin yung mahal na mahal kita pero gumagawa tayo ng kasalanan behind his or her back. At paano mo nga ba masasabing mahal mo yung isang tao kung hindi ka naman nagpapakatotoo? Kung namumuhay naman sa puso mo yung takot. Sana magkaroon ka ng kaliwanagan, Raven, sa iyong mga desisyon sa buhay. At sana tumawag ka ulit sa programa namin, yung kasama ko na si Titan Jello, no? Tapos, sabihin mo sa amin na nakawala ka na dun sa sitwasyon na iyon. It's a good news for us, for you. Kung sakaling mangyayari yun. Dasal ko po, sana na mangyari. Mhm. Siguro ngayong gabi, ang gagawin ko na lang muna, first step is ibablock ko na lang muna yung number niya. Mhm. Bablock tas kabisado, no? Yan nga po yung problema kasi, kabisado ko. Pero tingin ko naman, siguro naman na i-open ko na siya. Kasi kinikimkim ko talaga eh. Siguro naman na i-open ko na siya.
siguro naman, baka there will be a changes. Kumbaga, baka magkaroon naman ng ibang result. Mhm. Yeah, sana. Kasi eto yung mga bagay na hindi naman natin basta-basta nakukwento sa ibang tao eh. And Yun nga po eh. ito ay simula ng panibagong yugto ng buhay mo para mas magpakatotoo ka at mas mabalanse mo kung ano yung mga desisyon mo sa buhay mo, ha? DJ Rafi. Alright, thank you so much, Raven. 35 years old from the Middle East. Maraming salamat. God bless. Bye. Maraming salamat po. God bless. Wala akong bangs, pero sumakit yung bangs ko. May nabasa akong comment kanina sabi dito, DJ Rocky, paano po magkaroon ng mahabang pasensya? Paano po magkaroon ng ganyang klaseng patience, ha? Actually, iniisip ko din, kung meron nga ba akong ganong klaseng kahabang pasensya, o baka mas nangingibabaw lang talaga sa akin yung kagustuhan ko na maging bukas sa lahat ng mga sinasabi ninyo. Mm. Bakit? Bakit pa kayo tatawag dito, 'di ba, kung ano? Kung hindi kami makikinig sa inyo. But anyway, sana kabisyo napagaan namin yung pakiramdam na mabigat ninyo. At sana, kahit papaano yung mga nakikinig dyan, na pinagdadaanan ng top secret sharer natin, magtigil na nga kayo. Kayo lang din nagpapahirap sa mga sarili ninyo. Dapat daw pag nakikipagrelasyon tayo at kapag may ginagawa tayo sa buhay natin, we should be intentional. What do you mean by being intentional dun sa lahat ng mga desisyon natin? Sa bawat desisyon na ginagawa natin, alam natin kung merong purpose. Lagyan natin ng halaga, lagyan natin ng meaning, lagyan natin ng kahulugan, at lagyan natin ng ng asin sa adobo, gano'n. Corny ko to. Hindi, charot lang with Arot. Hindi, kumbaga, ang gusto ko lang naman sabihin dito is that every decision that you make, you have to be intentional. Huwag mong kakalimutan yun. Ano bang intention mo nung ginawa mo yung desisyon na yun? Yun ba yung magpasarap? Yun ba yung magpahirap? Yun ba yung sumaya? Yun ba yung para tumagal yung relasyon ninyo? Yun ba yung para sa pansarili mo lang pangangailangan? Kasi if pansarili mo lang na pangangailangan, huwag ka dapat nasa isang relasyon. Kung hindi mo iniisip yung partner mo, huwag ka dapat nasa isang relasyon. Dapat single ka. Yung meron kang pwedeng ika-fubu, ika-fling, di ba? Ang saya-saya nun, malaya ka. Pero kung iniingatan mo yung relasyon mo sa isang tao, tapos gusto mong sabihin na mahal mo siya at sinasabi mong mahal na mahal mo siya, pangatawanan mo yun. Wala nang side things. Wala na mga on the side. Tsaka mahirap din talaga na mapasok sa isang sitwasyon na nilalamon ka na ng tukso kasi ang hirap na makabangon sa ganun. And hindi nga tukso ang lalayo sa'yo, kundi ikaw mismong tao ang lalayo sa tukso. Yung tukso na yan, ay, mas makapit pa yan sa higad. Grabe yan kung dumikit. Lumilipad pa yan. Oo, para lang talaga dumikit sa iyo. Kung may pagkakataong mag-chat yan sa'yo, mag-chat yan sa iyo. Kung magbibideo call yan sa'yo. Ikaw ang lalayo. You have to do the necessary steps para ilayo yung sarili mo dun sa taong yun. And it takes one decision hanggang sa tuloy-tuloy na yung decision na yun.
araw-araw, minuminuto, oras-oras, paninindigan mo yung desisyon na hindi na kausapin yung taong yun. Pero kung gusto mo talaga na masira yung relasyon mo ng pangmatagalan and then have a taste of that, sarap, 'di ba? Total. It feeds your sexual desires. Pero bakit mo ipagpapalit yung pangmatagalang at panghabang buhay na kaligayahan sa ilang sandali ng buhay mo ng kasarapan? Yun eh. Kaya mo bang i-trade yung panandaliang kasiyahan sa panghabang buhay na pagsisisihan mo? Hindi, 'di ba? Kung hindi, edi wag kang gumawa ng mali. Ingatan mo yung taong nagmamahal sa iyo ng totoo at nagtitiwala sa iyo. At ganun ka rin. Ingatan mo ang pagmamahal mo sa isang tao. And protektahan mo yung sarili mo sa mga gustong sumira ng relasyon ninyo. Kasi at the end of the day, hindi naman yung kabila yung talo. Ikaw. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, pwede naman mamaya na lang ulit alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama-sama tayo ulit. Kasama si DJ Rakitera sa ngalan ni Titan Jello. Ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kita-kits po sa San Juan sa darating na Sabado. At eto po ang kantang Bakit Pa Ba? By JR. Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!